Kumusta kayong lahat? Ako si Gecko. Ito ay isang napaka-espesyal na araw. Ngayon ang pinakaunang pagbisita ni Baby Truck sa ating garahe. Kaya dapat salubungin natin siya ng isang extra special Gecko Garage welcome. Kumusta ka, Baby Truck? Kinakabahan ka ba? Ayos lang yan. Nasa mabuti ka mga kamay. Tama ba, mga mechanicals? Ah! Ah! Baby Truck! Sandali! Oh, hindi! Natakot si Baby Truck at lumayo! Huwag ka maglala, Mommy Truck. Hahanapin namin siya. Dalian niyo, mga mechanicals. Kailangan nating mahanap si Baby Truck. Hay. Nakakaawa naman si Baby Truck. Nasaan na kaya siya? Nagtatago ka ba, Baby Truck? Dahil ba to sa kinakabahan ka? Alam mo ba? Ako rin. Unang beses mo to sa garahe. Ginusto lang namin gawing extra special ang pagbisita mo. Patawad kung natakot ka namin. Pero pangako, bibigyan ka namin ng extra special na pag-alaga. Ayos lang ba sa'yo yun? Mga pinto ng garahe ay mabilis ang buksan. Oras na para tulungan ang sasakyang nangangailangan. Mag-enjoy ka sa buong araw mo, Baby Truck. Napakatapang mo ngayong araw. Ha! Walang anuman, Baby Truck. Salamat at sinamahan niyo kami dito sa Gecko's Garage ngayong araw. Bye! Malapit na tayo magkabalik sa garahe, mechanicals. Wow! Mukhang may nagkala dito sa kalsada. Napakadami nito. At mukhang hindi masaya si Mama Recycle dahil dito. Tara, pagsusundan natin ito, malalaman natin kung sino nagkakalat. Pumakaliwa ang mga bakas. Si Dylan! Ang dump truck! Ang sirang tailgate niya ang dahilan. Ang lakas na pagpapatugtog niya at hindi niya ito napapansin. Mechanicals! Kailangan natin magawa ng paraan ng music ni Dylan. Mag-recycle tayo at iligtas ang araw na ito. Gamit ang mga basurang naitapon dito. Dylan! Dylan! May sira ang tailgate mo. Pero huwag kang mag-alala. Aayusin ko to. Habang si Mama Recycle at ang mga mechanicals ay naglilinis. Natapos din. Kumusta naman pagre-recycle nyo? Kita-kita tayo muli sa susunod na adventure dito sa Gecko's Garage. Dylan! Pahinaan mo ang pagpapatugtog! Kumusta kayong lahat? Maligaya pagbabalik sa Gecko's Garage. Tahimik ngayong araw. Kaya nagsimula na kami sa spring cleaning. Ano naman kaya ang ingay na yun? Papi the Bus, mukhang hindi maganda ang lagay mo.
Halika, silipin natin ang problema. Naku po, masamang lagay ni Bobby. Tignan natin kung anong problema nito. Baka kailangan na radiator mo ng tubig. Go, go, mechanicals! Aray! Hindi. Mali yata to. Da! Wow, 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 wow! Sandali. Aha! Si Bobby ay may oil leak. Ang oil ay tulong sa pampatakbo ng makina. Kaya natin ayusin to. Ang problema ay alam na namin. May oil leak sa iyong pipe. Isasara ni Green ang butas. Ang gamit niyang welding machine ang lunas. Para malinis, ang bandeja ay gamitin. Hooray! Ang galing mo, Blue. Ang galing mo din, Green. Maayos na ba pakiramdam mo, Bobby? Isa na namang masayang customer. Hanggang dito muna ang lahat. Magkita tayo muli sa Gecko's Garage. Bye! Kumusta kayong lahat? Andito si Eric the Excavator para magpaayos. Kailangang i-check na maayos siya para sa paghukay na ginagawa niya. Sino may gustong tumulong? Sa tingin ko, pipiliin ko si... Yellow. Alam ko gusto mong maglaro, pero alam ko matutuwa ka din sa pagtatrabaho sa garahe. Magsimula tayo sa pagsuri sa iyong engine, Eric. Bigyan mo ko ng malakas na rev. May mas malakas pa siguro dyan, Eric. Ang galing mong sumalo, Yellow. Oras na para subukan ang iyong Caterpillar threads. At sa panghuli na service, Eric, subukan naman natin ang iyong digger arm ngayon din. Ooh! Kailangan ng kaunting langis, Yellow. Ang galing mo, Eric. Pumasa ka sa iyong service at handa ka na para sa mas maraming pag-uukay. Gusto mo bang sumali sa kanila, Yellow? Sabi ko sa'yo, mag-e-enjoy ka din. Kita-kita tayo muli sa susunod at mag-enjoy dito sa Gecko's Garage. Saan kaya galing ang lahat ng ito? Mr. Weasel, ayos ka lang ba? Si Vicky ay ginawa kong pinakamabilis na ice cream truck sa buong mundo. Pero umalis siya bago ko pa nakuha ang ice cream ko. Kailangan natin mapigilan si Vicky bago pa siya magkasira ng kung ano man. Nandito na siya. Handa ka na, Blue?
Napakahusay mo, Blue! Hindi ko pa nakuha ang ice cream ko! Ah! Oh! Ayoko na ng mga rockets! Tara mga mechanicals, silipin natin kung ayos lang siya. Magkita tayo muli! Bye! Kumusta kayong lahat? Ako to si Gecko. Napakaganda ng araw ngayon. Kaya naisipan ko mag-birdwatching. Tingnan nyo, andito ang kambal, si Barry at Carrie. Mukhang nagkakatuwaan sila. Naku po! Bumagsak si Barry sa tubig. Dalian niyo, mechanicals. Kailangan natin tumulong. Go, go, Tilly Tow Truck! Huwag ka mag-alala, Barry. Ililigtas ka namin dyan. Blue? I-check natin kung may nangyari. Bakit ganun? Ayaw gumana ng engine mo. Dumating si Carrie para may suporta si Barry. Nakakatuwa naman. Sabi ko na nga ba may kakaibang nangyayari. Na-stuck siguro ang isdang ito sa may exhaust. Kaya yung engine kanina ayaw mag-start. Ang sarap ng pakiramdam pag bumisita ang kaibigan mo. Mas pinapabilis niya ang pagpapagaling mo. Ang isda ay maayos nang nakauwi. Nag-alala siguro mga kaibigan niya. Well, all's well that ends well. Magkita tayo muli. Bye! Kumusta kayong lahat? Si Blue ako'y lalabas para kumuha ng Christmas tree para sa garahe. Oh, yee! Si Bobby the Bus. Hindi siya makaalis. Oh. Inumin mo muna itong tsokolate. Huwag ka mag-alala, Bobby. Ilalabas ka namin dyan. Ayaw gumana. Tanggalin mo muna ang hook, Blue. Maghanap tayo ng ibang paraan. Naku po! Ngayon si Tilly naman ang na-stuck sa snow. Naku po, Blue. Mukhang pati tayo na-stuck din. Huwag ka nang malungkot, Blue. May tutulong din sa atin. Meron naman tayong tsokolateng pampainit. Oops! Tignan mo! Natunaw ng tsokolate ang snow. May naisip ako. Hee! Gumana siya! Kapit lang, Bobby! Hehe! Walang anuman, Bobby. Pero anong gagawin natin sa natumbang punong ito? Aha! Perfect! Merry Christmas sa inyong lahat! Maligayang pagbabalik sa Gecko's Garage. Katatapos lang namin ma-install ang aming emergency alert system. Ha? Mukhang merong nasa panganib.
Tilly tow truck. Si Eric, ang excavator. Sa tingin ko, may natamaan siyang bato. Tingnan mo, nasira niya ang kanyang caterpillar track. Huh? Naku, Blue. Alam ko nakakatakot ang bagyo. Pero kailangan ka namin. Kailangan matapang ka para sa amin. Oh, hindi ko maabot. At hindi ko kayang kumasya sa may bitak. Ha? Naku po, kailangan natin bilisan. Baka mag-overflow yung dam na yun. Kasyang-kasya si Blue sa ilalim. Ang galing mo, Blue. Napakatapang mo. O hindi. Babagsak na ang dam. Dalian mo, Blue. Napakahusay mo, Blue. Hinarap mo mga takot mo. Tignan mo, may rainbow. Cheerio sa inyong lahat. Bye! Nya! Nya! Kamusta kayong lahat? Maligayang pagbabalik sa Gecko's Garage. Medyo maputi ngayong araw. Kaya dapat ang car wash ay handa. Tingnan nyo. Andito na si Baby Truck para magpalinis. Kumusta, Baby Truck? Hulaan ko kung bakit ka nandito. Splish, splash, at splosh. I-activate ang Gecko's Car Wash. Mukhang di tama to. Medyo maputik ka pa. Tama! Hindi pa natin siya napupuno ng sabon. Hindi ka pwede maging sobrang linis pag walang sabon. Ngayon na puno na siya ng sabon, pwede na natin linisin ang lahat ng putik na yan. Nakapagtataka. Dapat natanggal ng mga rollers ang lahat ng mga bula. Aha! Alam ko na! Si Baby Truck ay masyadong maliit para maabot siya ng mga rollers. Gumagana na ang car wash at si Baby Truck ay makintab at malinis na. Cheerio sa inyong lahat! Bye! Kumusta kayong lahat? Kaarawan ni Green ngayon at pinaghahandaan namin ng isang beach party. Pag-ingat ka! Mga helium balloon sa mga to, kaya lumilipad sila. Handa ng lahat. Hinihintay na lang natin si Fiona Fire Truck para dalhin ang birthday cake ni Green. Mag-ingat ka, Fiona! Huwag kang dumaan sa basang buhangin. Dali! Mataas na ang tubig! Gagawa namin ang paraan nito, Fiona. Aha! Pwede natin siyang iangat gamit ang mga lobo ni Green.
Alam ko mahal mo ang mga lobo mo, pero si Fiona ay nangangailangan. Pwede ba naming mahiram? Gumagana siya! Gumagana na! Naku! Nasobra na ata! Papalayo na siya! Tama! Go, go, Mechanicals! Ang gagaling niyo, Mechanicals! At parating na rin ang iba pang mga bisita natin. Maraming salamat sa pagdalo. Salamat sa pagtulong mo, Green. Maligayang kaarawan sa'yo. Hooray! Kumusta kayong lahat? Ako si Gecko. Pauwi pa lamang kami. Wah! Si Baby Truck. Ano yun, Baby Truck? Na walang pacifier mo? Huwag ka nang malungkot. Hahanapin namin siya para sa'yo. Go, go, Mechanicals! Subukan mong tignan dyan sa mga pulang bulaklak. May nakikita ka ba? Paano naman dyan sa berdeng bakod? May nakikita ka ba? Nandirito lang dapat yun. Patawad, Baby Truck. Hindi ko mahanapan ang pacifier mo. Blue! Napakagaling! Nahanap mo siya. Heto na, Baby Truck. All's well that ends well. Salamat sa tulong niyong lahat. Bye! Maligayang pagbabalik sa Gecko's Garage. Isa itong napakagandang araw. Kaya aakyat si Red sa may bubungan. Para ilagay ang aming mga bagong solar panel. Gagamitin nila ang init ng araw para gumawa ng clean power para paanda rin ang buong garahe. Kumusta, Bobby? Wow! Naku po! Ang dumi mo tignan. Hindi ba nagpalinis ka lang kahapon? Hayaan mo na. Splish, splash, splosh. I-activate ang Gecko's Car Wash. Malinis ka na ulit at handa na umarangkada sa daan, Bobby. Nako, madumi ka na ulit? Paano nangyari yun? Sa tingin ko, kami na mismo maglilinis sa'yo. Malinis ka na ulit. Pwede ka na bumalik sa fast road, Bobby. Ito siguro ang may dahilan. Ang luma mong petrol engine. Gusto mo bang subukan ang isang clean electric engine ngayon? Handa na ba mga solar panels? Kukuha ng enerhiya ang panel sa araw.
para bigyan si Bobby ng clean power araw-araw. Hooray! Kita-kita tayo muli sa susunod dito sa Gecko's Garage. Si Mommy Truck at si Baby Truck. Bakit kayo naghihintay dito? May harang sa tunnel at hindi kayo makadaan? Mabuti pa't silipin ko. Wow! Merong malaking guho. Ha? Ah! Meron naman gumuho. Natrap tayo dito. Huwag mang galala. Dala ko ang toolkit ko. Ha. Kailangan natin ng mas malaking toolkit. Hindi rin kaya ng lakas ni Tilly galaw ito. Paano tayo makakalabas dito? Wow! Hindi ko alam, napakalakas mo pala. Niligtas tayo ni Mommy Truck. Mabuti pang tawagin ko si Eric the Excavator para tanggalin ang mga bato dito. Kita-kita tayo muli sa susunod na adventure sa Gecko's Garage.